Ang panhilog din. Ay, ano ba yun? Bawasan mo man daw. Mamaya malinis mo na ako. Yes, sir. May 35, may 35. Same 35 na. Kitchen ko? 10 pesos. Magkano na yan? 100. Ayun mga ganitong magnet. 50. Mayroon ko lang po. Ice cream, ice cream! ATV kayo sir, libre ice cream! Paano ma'am? Pag-spilling po kayo? Baka siya lang. Ano yan? Pakakain sa Domingo. Malapit lang dito, meron? Opo. Ilang minuto? Katiga ilang hindi oras mo. Oras, ano oras? Baka sa Domingo. Nay. Ano ka kami? Pangit kang pag... Mga na kung mga sponsor wala. Oo, bigdaro. Taray. Taray.
Digdi daw sa may mayon. Matigas kaya. Hindi nga daw, taas yan, uturong ka na lang. So may nagkuha na kayo ta. Oh, nagsikod. Bibi din, yung bibi ko. Magawa. Para upo. Laki niyan tayo, dun nga sa may bandang doon. Gabahay tayo. Pinutulaan na sa sumabo yun, sumabo na sa tao. Hindi pupunta kayo sa trabaho. Doon dito, nagmagulong kasi sa bato, di ba? Ang lalaki. Kamong lima kinta, tawag na. Ito sa kayo sa may bandang. Basta dyan. Introduction. Sir, may mga levels po yan. Level 1, 2, 3, 4, and super. Ba't parang tayo? Kitchen, sir. May lavara ka na. Magkano? 50 lang. May mga lava magnet. Nasa
Ayan, tama di. Spinner niyo, sir. At magnet. Ayan, biga ako mo, libit mo. Ayan, sir. May mga t-shirt, sir. Hindi ko 150 lang po. Always pray to God. Ako sa data ko, my friend, 15 years I'm serving in environment. 15 taon na po. Almost. Sarili kong Si ano? Yung! Alis ka muna ako dyan. Mahirap daw. Paano hindi ako tumayos dito. Kaya bilang dapat wala ka. gutom na kayo. May nalaman kayong lista na nila. Tama ko? Hindi ako naging service. Sinisip ko kayo makinig sa kamot. Alis pa matay ko po. Masaya ko magsunod. Totoo yan, ma'am. Kaya ganun nila ako mag-gel po mo. Inaway nila. Sabi ko, hindi ko yung labo sa kubat. Ibig ko yung gas. Tama ba? Yung hali yung pati pag yung pati yung ibig yung ayaw ko yung na-insist ang kay-criteria yung gas. Hindi ko siya. Tagasal ko yung naman. Sarap ako. Sama-sama tayo mabuhay liwata. In Jesus ay magkaroon ako doon ng beach. Hindi lang palagi dito yung selfie ko. Tama, siyempre sa simbahan, kanta-kanta sila father dyan ha. Pati pastor. Seek ye first the kingdom of God
And his righteousness and all these things shall be added, di ba? And all these things shall be added unto you. Di ba sino nagtatrabaho kay Lord? Matagal na po ako. Ako makikita nyo kung sino nagtatrabaho kung saan mga lugar. Sino mas ibang budget kay Lord. Ako makikita nyo, gagawin nila ako ng bigay. Wala talaga po ako. Sa gabi pagsubok, wala kang damit. Pati kung pinakasabay, pinaikuhan ng makarang piso. Puto lang ang nakalitaw. Ayun, ginawa nilang parang tapa. Kaya lang Sige mo paninto kan sa kulong niya. Kanan. Pagsamol, makakahanap pinagkaway no? Pag nasa loob ko ng Oh, isang ininuman. Isang Wala na. Diplomatic mo ito. TV na tayo. Libre ang bata. Ang kung mama. Kaya mo wala pa sa isa dito na. Oy! Abi din, pasa mo na lang pa. Juliana! Juliana!
Ha? Tawagin ni Mami. Diana! Come here! Tinatawag ka ni Mami. Mommy's over there. Go. What? Let's go. Mommy's calling. Walang naliligo. Ikaw Baroy, ay mo mag-ano Baroy? Gusto mong maragos ka ng ingin? Oo, alin sa, sa swimming pool tapos sa dagat. Grabe naman pagkahawak mo. Grabe naman mo yung pagkahawak mo. Grabe yung pagkahawak mo. Parang gusto mong gumalang.